Kasimpungalan. Okay guys, dito yan pangasaritaan ni Manong Pilyong. Pilyong ko na namin. Tawagan naklangin ti Pilyong ading ko na iti probinsya tayo ng Ilocosor. Sagudayan ti saurat ni Manong Pilyong. Ken kading ti Jenes. Amom no sumangpay iti ayat iti saan ng mapagpakadaan na panawin when ugundaway kasaladay tayo mananakaw laeng ading ko na api ka sila mananakaw manong unakit tangamin kita manu ang panawin manong sinelas itinagsukat manong sapatos itinagsukat manong swalti arado tinagsukat di Jenes napaidam ni gasat iti isasangbay tayat kanyak ating ko na apayamano ko jakman ammo kababain ko mga ibagangam talagang ibagak ko na no kasangsangok ti may isang balasang kasala mabalod iti dilak ngamin ating laka na mabalod ti dila na alakit masaksak mo manong minum ka ngamin ti San Miguel kung inaramit ko din ating em ko at damit kanya ka makasaosi ka no kasta nga makaisyatak na mapan pumasyal ko na when hading di Jenes mamainak la ko mga isurat na iti nga pakasarita nga ni manang mukit ka na yung kadumdum nga mamati ka man weno saan tayo ti bunga ter arasa asmi nga may sa di Jenes nga kay suna ket nga ni Camille apo na nagpintas pa tinagan na minsan nga buya iti light ti Facebook ket nangigat na ka ating so nga iti denggen nyo tayo iti tatang ni denggen nyo ko na ti Jenes kaya tagpaiso dagiti nang nangig ko iti nga pakasarita ng basbasam nga nagpipintas so nga ayaw metirik na nga nang iburay met na iti pakasarita ko na ni paglalok ti ramidim ti kalamabain ko na bakla kayang ka lakit niya urtap no maamuanda kukunak ni tadi Sublianan ta palangarod, sublianan ta ngarod ti napalabas di Jenes, idi baruak pailaeng. Diyaga mo. Dagitay lalakay ti lugar amiti ko nada, tagtaltalong kami laeng. Panarikat o tete pa nagbihag.
Ay, pilyong, oray no kasano kagaget mo baraw, awamit hiya, pang tedam kadayta nga masapsapulang baraw. Anya kit dinayati kinagaget mahaw kung natin kitilala kaya ating igay. Aglaklakay kalat tatenti kansulsilyum ha, hindi kamit nga makasawa baraw kung kunadating si Chinese. Wendy Jenes, tudad tumamit kurong na ang mabaling na anak makasawa niya ti sir-servik na ron. Nandiyan ka makasawa. Kung kunak ti Jenes. Lukas na agar-arado ak mo ti agar-arado ak. Nagaduda kita hiya. Kasto ito taramitik na nakapasyarin ni manang bining kung kunak ti Jenes. Ni bining kunak mo manang din. Ni bining. Ikab kapesak na kita ibagak ti Jenes. Tapno, into no, kita kami. Pangpasyanin. Dere-deretsun to ti Jenes. Ay naya. Nukas ta nga, mapanak iti balidan. Apaw, apaw. Into no, itatang namin ti. Ay, si kami ti liyo, apay. Inya ti inya iti gagana baraw. Ay, kuhat. Tahan, kuhat. Ay, pati bagak nagpasyar di Jenes katinjak may balikas ay kuha ka kasi merlatan di Jenes aging nga ni tatang nanto ti mga ibagag mo na dumanong kaapilyong nada ay intugot mo baraw kasta kami doon na di Jenes din kagpasyar ket ada intugot mo baraw kunada mo plata purbay purwen no ati nagatep itisim nga kunada di Jenes. When di Jenes nagpaspasak nga sumungbat ata amno kastangan ka nagtaras ko ay wantanga when adda ay kit umuli ka nga rod baraw umuli ka amti balay day di Jenes palang kita datar na pay laing di Jenes datar na nga dagiti moment ni di 1985 di Jenes aw pa lang iti balbali di nga napipinda sila aw pala sa cellphone iti di Jenes di lang nga dagiti surat sila. Alang arot baraw, agpatpatangkay kinibinahing at inakman isok mo, dahil inted mo. Ay, buntang thank you. Wendy Jenes kunat manin. Paspasa milyong paspasa lalaingem lalaingem. Kung karatingam tibagir nga pis kumat di Jenes. Pustaan tayo yung awam man ti may balikas po ning ka na gawid ka kukunan. Uy na yung kukunan ka di Jenes. Wendy Jenes, nugsang saho kami kinibining panay nga. Pare-pare to kay klata di makunta. Mabalod ti dilag di Jenes ngagsaho, mabalod ating ko nga. Intono ka na. Kukulat nga ti. Inja mo di Jenes kunada nga sa lati kuri mamunada. No, mabuting agi. Kukulat nga ti. Si Imen nakmet ni bining di Jenes. Hindi kastoy naman ako. Sabi ko na yun nakakastoy kung nag-ading di Jenes. Aging nga ni bining to tiyag sa unga ko na nakita. Ay, adon aradom tatay mahado ko na. Ay ano ay pag mulak ti kamutit ka na ako ay kaya mo to may kantoy kan ala
Ay ka nag-shot kini manong da. Itad mo kamutit. Una na mo DJ Nes ganda jay. Hinto man no ag pinali sarita naman eh. Ala, aji tumambangin nga pis ko DJ. Ibagamon atay tagagarang kami ni bagamon. Igi mo bangin ay may turid na yung pagkadata. May turid na yung pagkadata. Kung na DJ Nes ganda masurunak DJ Nes masurunak ti baki. When DJ Nes talaga nagrigat nga talaga ni managbabain nga tao DJ Nes nga siya dahitan. Managbabain nga talaga. Agis-isa malat. Pare-pare to siguro DJ Nes agitay nabakitanin nga dagitay met nataengan nga listeners mo. Amuda siguro dagitay nagamay nagaraarim met kanya adang asawat na DJ Nes nga pare-pare to kung mga kasi nga no ganda tagtag sa DJ Nes sa salat ay mabalot iti di lang ay ang salapit DJ Nes oh man aging ka DJ Nes ka ading bini agabi na kong katrapiin ay ito latan DJ Nes na may balikas ko. Into no gamit akong DJ Nes. Sayang na iti kabang mo. Sayang na iti kulon nga dinawat ko kiniinang. Sayang. Inon sa serving mo. Sa serving pili ko na kamagpag na DJ Nes. Sabi nga kastoy nga tangatay. In siya takpay basit DJ Nes. In siya takpay ng tanong. Ay, awal na ta DJ Nes. Mabalo iti dila ka mangibagay iti. Uray la ko mano. Nagpintas kan bining. Ay, uray no director na po yung rata ko mga ate. Hindi na lakayat yata sa makain kan ore kasi lang kung DJ Nes ka ay tok mo ko rin mang mahura tan DJ Nes kumagbag na ngate pat patitik dati ay when DJ Nes ay nya karo dating ko kasta talaga iti ay kinaman nagbabaing ko DJ Nes. Lukas na sumang petak ti balay ading DJ Nes ko nang tatang. Ay baraog. Ay kumusta tiya? Ay sabsabungim di talaod. Ay napasungpat maon. Ay tatang. Kudkudin pamrek na kudkudin ti uhulok DJ Nes. Kaya't mo sawen baraog. Di mo man na ibagatirik na mao. Ay tatang. Ay nagrigat tatang dahil tang amin ti kun kunaken ka baraw kasanohon aglaklakay kalatato ni ti kanson silyo mon baraw inya tata kung kunaklatan ading DJ Nes. Oray ni inang ading DJ Nes ko na nyaklakit di na bayabaraw ipasaksak mo latan ay ayating kabinayin ko na latan aminayin tano sumpatan nakakit di intay dumanon baraw di problema inang kay ay no gandating ibalikas kas lati agtayek dahito dilak ngamain ngagsimbalaw nyak to mamay bagan ina dahil tangamin ti problema kang kabaraw kay kasano artaramidem lakay tano makasawa ti anak ta kay tangaraw alang amait nga siya ti mangarem para hindi anak tabakait ay mabalin lakay apay kindi nga saan kay kababa imait siya ti mangarem para ti anak hindi ti serserbi na da itaw nga lalaki no nga ay apaw ay ti serbi na data arado may ay pilyong hamong ay po baraw kay amoy palubos ka di ang naglaklakay ka katikan sinsilyaw ay lumakay kang bumakit kami ay tati kung kunan tatang ating DJ Nes
Wendy Jenes, no anya laing ti may sagsagot ko kinikas na bibining no nagpasyar. Mga alak ti minuli ti sa bahat ti Jenes. Kahoy, nga lubyan mi. Itugot kong tupayin at mga itugot ak tupay ti manukin tarakayin ko pa hindi Jenes. Agros kaldo kami wanog linubyan. Wendy Jenes. Kami tayo ti babalasa ka kasinsin na kada. Agiti padakbet nga babaro nga tagiti barukungan di Jenes. Intono ka. Hasta nga madamate. Ay. Hello nga nag-imas na gito yung tugot. Mahaw ko nga. Ay, hindi kan sama maka-score gayahin ko kung nakada DJ. Pamarayak lang tatag-isam-isam yan ang amang kita kinibining ha. Ay, ading DJ Nes. Kung napay may isang niya. Ay, yan ni Birto ko na DJ Nes kay tuno ko na taray ti sa bali ni Binay nga nalpas kanilyong ko na pati mabalin ako ko na DJ Nes taray ti sa bali. Wendy Jenes, no namin mano nga sinelas, iti marunot nga panakagpasyar nga subli-subli tayo hindi bining di Jenes nga no ti maminsan ha. Ay po, diyak may balikas, iti ayating ka, nagdaras ng ibang ati review di Jenes. Kung kunakno kasi yung nakaumayak bining ta umaikipek sa da ito rikrik na ang sapay kumatawatin na kung kunakno kasi di Jenes nga ti review nga minto no. Ay, ading ko ito, nung mapahana ko, awanin di Jenes, no? Ay, niya, ti bagam yamanong, no, kung nani binigyan, awanin di Jenes, ay, niya kamo, ti bagbaga ko, ay, niya, kasto yung, ay, marurutak, ti bagbagik, di Jenes, ay, kuri mamam, ay, lalakayang kukunag. Naglabas iti aldaw bulan, nagbalin na tamen di Jenes nga iso-iso. Mapanalatag paspasyar nga makipatpatangan nga natin. Ay, mamati ka ngayon saan natin. Talo ko tao Diyak na ibagay ti I love you kinibining di Jenes. Lukas niya nga, apay baraw ka. Ay, intay dumano na tatang. Apay naibagam ti ay labi apay tatang tababainak may ay saw sa inya kiti kinakuning mon barahaw ka po na di nalatultuladin di ninanang mahaw di pinasyar ko di nukmagiman na kayat nakuno saan ay mong tatang na di barahaw kita manginom ay tagbating ka lantaw na mo'y kasarte anak ka kanana di barahaw so kapilitan nga nagkasar kami so nga ay siya si kamay lagayam tim halaki di tatang no hamugay mga tinukman ni nanang kay day amo nga nasawa tatang. Wendy Jenes ni tatang ni Bining. Kaya nagagbaling manugang kanutan na nagagayat ka na singpet. Ay, baraw ka. Ay, talaga kahit kagbaling manugangan. Siguro kung na lang nato. Ito ka na yung kagaregaluang ngamin ti arak ti Jenes. Apay, di mo pa yung napasong ba't yung kanak may. Ay, isi-isi mo alat iyan na sa may maji mo nga tanya wala alat isi-isi mo na ay po ay saan pa'y kukun alat ang iyan when ay baraho kaya
manok tao mong barok, lumakay ka nga lumakay. Kaya po, talagang arado tataltalo ni tiyambakaw. Amon samot amot agarado, di basit nga silong barok. Hindi kahit mo saon na tangan. Kanya kiti barok ko na ya pa. Gusto lang ka na dati, yung dia ay niya ti barok ka. Undi Jenes ko sila sa balit ko sa una sila tinapil-pil di isem ko di Jenes. Wendy Jenes, ninanang kasto na tayat ng mga sawa, barok, mga sawa ka. Ay, naklakayang kang barok, di ka pala mga sawa. Inyor, nanang kita. Inyor, nanang, ay, datantumay kami na, ay, hindi mo lang may balikas na ayating ka. Una lang, no, kasi bagakto no mapanagmasyar ko may sarong ni Bini. Ay, tuno kang baraw, kaya nasawa ti sa balay, numuna tanaga to tayo. Ay, agar-arem ka no, nga mapanagpaspasyar, ay, makamaunan da ka baraw, kay dakis kan. Ay, anod na nang, maunan da. Hindi na minsan di Jenes garabi naglubi-lubi kami. Gaputa ro mabiidin. Ay baraw ko na itat. Umiyang ka dito'y balayain. Dati balay dahil di Jenes kita. Kita pala nagatip-tipan ako ka. Tinidtid datar na. Okay. Ngawan ti silad na mumulat ang mayaplag latay kami dyan. When DJ na sa kakaita kami. Pinagkita, sus, DJ na sa lahat, kimbak-kimbak si ka. Lalo ka, aga sinig kami lang kadapi ni ka, nagkakaita. Nay! Pag DJ na sa nervyosa pa yan. Ang nervyos pati DJ na sa po nakikinig. When di Jenes mamati ka manunusan, saladay laing tinagbetan, bikinibining di Jenes saladay, among saladay nga pungan. Ay, di Jenes no talaga nga ti tao ka managbabay nga torpe di Jenes ka naman nagbabay nga talaga. Ay, nasingprita nga talaga di Jenes. Pungan lati ba bikinibining umati yung muom ta agat safeguard nga sabon na DJ na agat safeguard nga ay DJ na suhin mamaati kamay no saan ore laing no nakalbit ko kumamit ti ima na agit jak na aramid DJ na kabigatan na tartaraw kung nakita na kini amang na DJ na nga manahaw kay hindi ko ang DJ na sa alam anak ka, may kayo tagkapitayaw. Wala natin yun sa tatang. Hindi, mimbangon ako sa babahin mo na siya timauti. Hindi, ang kapkape kami di dyan. Ay, baraw. Kumusta tinabi? Okay, matang nakaturong ka matlang. Wen, baraw. Ay, wentang. Apa yung di dyan sa bali matati dialogtan. Take to di Jenes, take to. Ay baraw, ay kumusta tinabim, nakaturog kamit laing baraw. Ay wentang, nagsiyaturog ko. Weno, ay, kay, kumusta kamit karod ka, kumusta kayong kintanak ka. Ay, tahang. Ay, baka, ay, baraw, nasaltamot lang nga ti pungan. Pungan tang nasalta. Ay, jadi kahit mo sabi na, anya, ti baraw ka, na, pati pungan na mo, may nasalta, baraw. Nyakit, nasalta. Ay, nabaraw kaya, pungan lang, di mo ba'y masalta. Ay, nyakit nita, kanya, ti kahit mo sabi.
Hanya mo datapungan. Kuning ka nga talaga, Ilyong. Kuning ka nga talaga, Manong. Pungan di mo pa'y masalta. Kasang no makaasawa ka, Manong, no, pati pungan kita mo pa'y kayang asaltain. When di Jenes aring nakantsawan nagtitatang ni bining di Jenes ka naman yun, tiba na mida ka. Kayat nga dati, ay, alain tigul pidukulat ni bining di Jenes timit, kayat ko dati inayad met. Kaya mga, may yuray kong harubit nga ni bining timang ibagat, I love you hangga di Jenes. Ya, paho no mo na tayo. Ya, kasasawat mo niya. Yung kukunak na pagmag... Ay, kung daway mo tirapiin ay kakaapay kayo. Hindi mo pala masalta tapungan. Walang tatang na ako. Uray mangkit no limang apungan niya. Pad Albert nga tanong si kanya. Balasiyo man niya ka Manong mo to yung kapilyo nga pinagkapoy ka na. Kaya nakalang di tatang na nga manugang. Into no kan mauna anda ka tadakis Manong pilyo. Kada kayo nga listener, sino tinaka-experience kada kayo kada iti kasto yung istorya na yun. Awam man na. Apay nga tangad dadagiti kakastoy niya. Dadagiti managbabain. Sa bagay, didamdam mo pa lang amin kete awan ti cellphone ni Tano dala ko ma cellphone ko text mo lang I love you, I miss you, nagbeat. Siguro nakasawa ka kung may tinga nasapan niya Manong along niya, Manong pilyo niya. Kastay ko na nagbabay nga pay matlaing ti cellphone ni diading ko na do dilaing sursurat pa laing. When di Jenes tinamaya nagkarami takti surat sika. Dito yung impact sa tirik-irik na hindi bining ti Jenes. When di Jenes inted ko kinigayem ko nga Berto. Dahil yung sukat, ayem, hindi kayem. Inted mo to kinibining gusto ko na nagpasyar na gabi When kayem. When di Jenes nagparagsitak di Jenes ako pinaspasak ti naghihayapon ti baka kada kumunya to kita kung di Jenes tapno lang mapanak do rebis tuntunod damagag iti damagag no damot lahay hanamnama kung di Jenes siguro nabasa na isurat at tangko ko nagti Jenes kas kadahuyak ti Jenes nangitukutak man iti may sa round pose na di Jenes kaya na ay manok man hindi Jenes sa bagay ado ka manok kami di ay dumano ka paraw dumano ka pinyatig kemaw kunang tat ay tang na alam ati tad pagpaparam ka na danto sa pawanyo si dayo kada bineng ay ka nagsiate paraw kumuli ka ay bineng agpatpatang kay kini hapilyaw kita da ay untatang way kunang nabot di Jenes.
When di Jenes nagsagsaho kami kini. Ako nagpanglo no maya mo ti panglo na kung panak di Jenes. Kulon ti bang pangloon at di Jenes nagbanglo. O siyang man. Ay when di Jenes ko na api niya api kisla ka mo lahat ay madandanagan no nervous man. Ay oh bining. Oh my god. Nyamot ay kahit mo sa ko ay daji ko daji inted mo kin yak may balbalik kasi di Jenes tag nervyosa ka no ay apay di na sa mo ti surat ko kung di Jenes din sa mo ti Berto ti surat ko. When di Jenes di na sa mo ti surat ko kung kuna kape ngati kaslati ako ti makaungat sa mo no hamot di Jenes ay apay sa mo ti surat ay apa yang kamu lama isturbo ko ay ano makaturugan nagita mo ti pagbagako di Jenes sa mga ngati sila dati masurumpay din binigyan di Jenes nga ate uhan nga ganina nga maturugin kung na napay natin makarunod din yan ito na may bagang kami tirihin ako na kung kunakwan hindi Jenes nga when di Jenes mamati ka man saan atin di pinaglamas itel daw pag-amulangin ta na damag kulangin nga dinaanon dan di bining amom no sino ng danon di Jenes amom no sino ng danon di kayim ko nga ni Berto di Jenes nga dati mang bagtadak ti surat ko lagkong dati nga Berto ko na di Jenes siguro dagiti surat ko kahit isuti ay inintin na di Jenes nga pa nakasurat na di Jenes awanin di binay when di Jenes lagi numakiti anak ay baraw itaman pa nga ginom ka kung naninanang di wala nang kaya kuy di manglipat na nang iti magbait ni binay nasawat ang nanang ka nasawat ay tug kamay ko ng tanong di Jenes di mo lang may bagay tayat mau sinurusuratak met datang nga may ni binay sinurusuratak met mapainak ka raw kaya di inya ti resulta na ginagasurat mga raw yan po tayo tigko kini Berto kinusot mga sawhain nan mga ronta ako kinusot ni pagbarbar sa tinakim ko tatang when di Jenes nailong ko di may isa ka round po si di Jenes aditan ka nagmasmasawa animal ka nga Bertaw inagawa na kinibinay kung wala ka nung iririyaw di Jenes when di Jenes mamatik di ko nada nga no sino tigayin mo so mangulig kang ka di Jenes siguro
Ay, kinalong na di Jenes dati paspasumog ko kinalong ni Berto di Jenes. Daitang amin barahaw. Kuda ni tatang di Jenes. Daitang amay, di magalab mo. Di mo pahilaing ay sinaltang amin gipungan iday nadamag may kung ita di mo pala amin sinalta tay pungan tay pinagkasarda kayaon tatang mo sinalta gipungan kaya pa umarahaw kaya natalaw kung daway mo di mo pala sinalta gipungan. Anya pa hindi dapat intarahay di palintari di paspasumok mao tatang niya di magkuwag na tatangay tatang na po baraw klaklakayang katikalusun pao kasanaw ay pao kasano na itamad arado kang arado ay mo pa nga napadasa tinagarado di sa ngasilong baraw tatang may day talatamad kayo na ay kinaman tadakulap mo kakaasin baraw kay nila kamaryang artikad kadwama tatang mo tila mabaing ko sa di bagbagana. Okay guys, sakbay ng ito ulit tayo. I-play tayo pa ito may isang kidaw. Tayo review tayo sumarunong bansada na sonto tayo pang-gibusan tayo. Mag-asawa nga tayo ni Manong Pilyong Metlaeng, okay? Tagas ko na niya tatang nga hiyapaw, tatang na nga patipungan mo pa yung mga salta baraw. Di mo pa yung maara di ka pa napadasan di marado di sang kasilaw kanan. Una nga kantsawa na pating tatang na inumin iti nga di mo pa ila sinalta jipungan barahok. Nalabos ka mo Manong Pilyo kay man nalabos ka nga. Nadumdum nga kayo man tatakin misis mo akit apo na ikala pasensya ka na pang ragrag sa kalati programa dati. Lipatin kanti ko nakngem saan Tana irwa makayat anay sang sangayan Ayat ang kinali kabumak Na ipaay mo puno ang pagkaraksakan Dagidila daw ang inang makikita Dagidila ruay na inangautan Tungrem luluwa tunggal mapanunong ka Agnanayon ngay yaten ka ipat patiken puno adungdungen ka uray
Okay, dahil ang tayag na na yun nga ay ayaten ka. Okay. Okay guys, welcome board again, DJ Nes. Relax tayo mas. Ano nga dati, hanggang kayo magigigil nga daw. Once again, happy listening. Talaga tayo, manupay natin dumdumil ka na tayo. Adupay natin, surok na 500. Nakurang na 500. Thank you very much. Kamlawan tayo pa yung papagayan tayo. At si Carmelo, ni Bes Jocelyn, ni Pat Albert, Lindo Kay, ni Ana Baay, Juby Darosa, Madre Marian Dodang, Samit ni Miss Encher, ni Ma'am Annalyn Lorenzo, okay, Loretta Jimenez, Manang ko Darlingkan, sabi ni Wilon Malapit, Vilma Bautista, Elisa Oliero, Marte Suelto, sabi tayo na kita Manang ko Laria Conado, Malabo Revelin, Lo Galamgam, Lynn Castigo, ni Manang Crescencia Agpasa, Cherry Lynn, okay. Stamit Kenny, Ma'am Cecil Alcantara, ayun dengan like. Kenny Ma'am Halisar ko na, happy listening dito. Madama mga tati, ako 41 eh. Ano na kasi pangamlao yun. Okay. Ituloy tayo man eh. No, kasano ti panakasawa ni Manong Pillo. Okay. Makasawa metlay. Nakasawa ka na namin. Ngayon no kasano nga makaasawa. Dahil ito itintay talon-tonen man yung tiba kasanitaan. Kabalawan tayo pa rin ito yung kasanselect na Marilu Avenir, happy listening, Gutensky Canedo, Henry Madre Josie, Natividad Asino, happy listening. Okay, thank you very much. Okay, na ito yung tituloy, ito pakasalitan ni Manong Pilyong, ito yung probinsya at ang Ilocos. Wendy Jenes, hindi agkasar ni Berto kindi bining Jenes. May dakit yung bitara kami tiyak naman. Sakit tinakim ko. Kaya mo may kamerlaing at kaya man na mga wagan di kaya. Tama lagi po isursurat ko hindi Jenes na patak dati nga nakapoy tolo na kada. Padang anurin no rahit di Jenes kaya sukit ng kasawan ko na kanya na baka na Jay surat ko hindi isutinted mo nga surat mo tap na may bagam lang tayat mo di Jenes nagkut-kut pasensya kang ganyan pasensya kunak tupay Wendy Jenes sasalanak lang nakikita kulinta pantanlug kumain kas jayan di Jenes ay kasalada lang gagawin kanya kaya ingay naramid buti kas na pasensyakan ay ayatek kami ni bining itinalime ay ayatek kami Wendy Jenes nagidigayam surusurat ko siya
Ay, nagiti surusurat kong inararamid ko nga ti kinupkupyak iti banawag di Ines. Kinupkupyak ti banawag nga. Kinupkupyak ti banawag nga pinagsisidpo nga isurat ko kinibining. Ni kita Berton, ti nakinabang di Ines ni Berto. Matagtagbat ko lang ba di Ines, matagtagbat ko ba? Pagkailan ti pakasayangak di Ines, nakgumatang ti magnaagwan og bisikleta kag karisong mapanjiili. Naklagumatang ti banawag di Ines. Kadi ti nagkupkupya ka naging sinurusurat ko iti amom ti banawag kaming kita doon iti nagpintas di Ines. Ay, ko na laga tabarbaharang no mapasungbat ko ni bining kong kunag di Ines. Sa bali mo di Ines. Ay, sa bali mo di Ines. Wendy Jenes, awan din naramitak. Minumakman ti aragan na kahit ko di mang lipat ti Jenes. Imasitig ni tata. Ay baraw, ang atay tati solusyon ti amin. Si Kamet lang ti makimbasol baraw. No, apay nga. Ay naagaw ti sa balay ni Bineng. Ay tatang. Ay, naijay mang lilipot agayip ko tata. Awahan na baraw, kawatim ti ginapudnaw nga. Hanggang na kay kinipineng tagkagasad. Ano kaya't mo baraw? Ang dami ti karuba tayo ni karuba tayo nga ni Aliling nililing at napugo ka batay tata napugo ka batay tata kaya hindi na pa yung talusan ti kukuna na kay ay baraw kay naganos naggagayt nga balasang nililing nga baraw. Wendy Jenes, ti karuma mi kasi naglaing ti may salaing balay ti bait mi di Jenes sa nililing. Gasto lang ko ti malanglang akong basin lalaki di Jenes tapos nagbasi man na kana ay di niya sa India panay ko ay di na pamuglusyon ka da nakingis-ngis ta kukuna di Jenes ay kasi anong arod mo di Jenes ka panagsiksik ka kada panagburburas ti balatong na minsan pa nga ay awan sumukar ka tutut ka ading di Jenes awan sumukar ka tutut ka Wendy Jenes tap no makalipat ang malipatak di basta makinibining talaga kanibining kinayayat ko di Jenes di makasayang ang di Jenes nagado nga manok kada diping sa baka dagit kahoy di Jenes kana bilog nagregalo kinitatang nano kasi yung mapanak agpasya di Jenes imbubuk ko ron imbubuk ko di panabay ko di panagtalon di Jenes di panagtalong ko, yung bugbog ko, di panawin ko. Iti na minsan manitatang namalon paraw. Ay, mga kapahay, ay arado ka lang arado. Iti Pasko langin tatang, tirarado ay. Nyagit ti barok ko na ya. Ay, paura, naglawat yung arado, di mo pa'y nakpadasan, tinagarado, ti sangasilong baraw. Ani, tatang ka manin tatang. Ngam mo kayat mo, barahog nililing ay sigurado mapadaas mo to marado ti sangasilong nga bangkag baraw. Tatang mo magpagata liling. Jak mo sunata tatang, jak mo sunata.
Anya lakit ti barok ko na ya. Ay, among baraw. Iti matang ti imatang ti tao. Napintas amin, nababalasang ba? Napintas laing ano, makainumak siguro tata. Kami nagbukukan manong inyo. Napintas laing na makainom ka. Saan ka di ating TJNS? Namagik-mangking ka. Gusto dato eh. Nakapkapo yung babae na makainom ka di napintas. Ay, agore ka manong talagi pagmay. Nung nakita nga kasi dyan, agore ka manong tasakaw song bata. No, eh, sakaw song bata natin surat mo. Okay. Agore ka. Ako patulong tayo ti listeners tayo. Nya makapapintas ka no, iti uminom ti gin. Padalbert, nya no makainom ka, may napintas niya may isang kapalasang oray no padang agro mo pa may nga. Matilinak kang ka. Gusto ka manong pilyong gusto ka yan. Makapapintas ka. Thank you, Padalbert. Sa bagay ngamin no ate napigsat tama. Magsala na tayo medyo ate kilap-kilap malagkita. Gusto ka. Malipatam aming asay. Wendy Jenes. Unang tatanggol sto katatangay. Kaya yakit ti barok ko na ya. Sinong arod ti di mo pa may bagati ayat maho. Ay makaasawa laglagi pang barahok na hiya. Mano nga bulong ti kalendarya ho na ay matay kami lakin nanang maho ngawan to tihag baling nga pume. Tatang mo di bagbagayo. Mulo tao maho nag 45 barahok. Di kan sapay nakaraman itinuto ni Apo Diyos barahok. Tatang mo na muna lang ano ni baga na pahilain kababay kayo dumdum kay kini ating DJ na When DJ na sa puti pipe ko nga talaga din nga jak pinakaraman ti kung kunada nga luto ni Apo Diyos DJ sobra ti kinasingpet mo. Kinamanagbabay mo ngamin manong may. Langatan ni misis mo taabay mo. Wendy Jenes, di ko yung pampangag ni tatang. Ore dadagi dia pa may pakipiestahan. At dapat ay makita ka pampalasang nagpipindasan. Po, kadang kami mag-isa lang maisong so di Jenes mga bainak nga mangibagay tirik na. Pero mam ka wala latan di Jenes mag-asawa ko lalakay kalatan. Wendy Jenes na tumamalaglagip ko ti ko na ni tatang ay laklakay ang gambaraw di ka pinakaraman tiluto ni Apo Diyos kung kuna ang mabalhin patasin mo natakaraman ang kung ni tatang agbay kastiga ayam ti mas ni ayat numaraman ang kung kunam tumbaro kung kuna na
na ni ating DJ Nes ni Tatang. When ating DJ Nes Anya serbe baraw nagitur-urnong bahaw ay bahaw naomit iti pagipadulinam at damat ni nanang tatang sa parilayang baraw nating balik kumamay ng asawam ay makakimadanon tulad ng pala nga panahon tatang no atang kinabatabid maho baraw nga posible nga makasawa ka no kastala inyong tatang iti mga namihidag kunag manina baraw ni Lileng tasawae mo sigurado kaya nakadayta baraw badak mo kasanor di ayaw pwede pa mangpaspasyan mo't kanya na tatang makakita nga tinakapsumot kasalamat laking ka baraw tanog pada kayaon. Nagpadak. Yang tadi pagpanagan dia kasawa di apo dalat tamit napintas to siguro kung may nauan da kayo di ba niya. Among barahog kunang tatang man tinaminsahan ng DJ Nes kaya't nakalauna ay dagitay naganakin nililang ti bagbagak no kasyay ay kaya't may madugangan nagkakahit kung kunada ba di tatang mo tili bagbaga kahit ko yung nilil inyakit din ay baraw laglagi pang baraw ay umedad ka nga umedad na 46 munto manin baraw kasanong tulangay no ay kaya musawang tatang kit makaputot kan tuhupay nga tabaraw. Nga mo tatang nga mo. Wendy Chines. Panunutik. Nagpata kami nga basit. Ay, habo. Sa bagay DJ na sinukas pakarikan ti pader market pumudaw saan ka ti saan ka nas kaya ng DJ na yung magpaiso din siya kung sumgar nga tutut ka iti na minsan DJ na barahog ay agpasken ka no da kwa daliling tata umeda nag-imbitar ay kasta tatang mahin isya tamampay tanod da pamapigsa ti rik-rik na noon makiponsyon si katatang Wendy Jenes nangalan ni tatang ti 4x4 si ka 4x4 e padano ba namon ti 4x4 pulutan kami ti ay daing ating di Jenes daing wala di tatang di ba kaya nung ating di Jenes ay banaw ikarigatam nga pasong batin tatan nilileng pasong batay jak pinar inyakit ti barok ko na ya ang masapol daytan baraw no ibagam latang ayate mo nga ikasar mo riket may tagiti naganak kanya na baraw tatang mo ti malibagbagana ti yang suma baraw tay to yung ti kundaway tapno maasawa ni makasawa ka matay na baraw tatang mo tandaan ng baraw kay talagang arado iti talon nga naglawat o babra di mo pa napadasan barahog tinagarado ti sanga silaw Wendy Jenes
Medyo napigsan, pumuskol man natin Europa ko di Jenes. Pumuskol man na siguro natamaan ako. Nyaman. Api kasi yung manuno pa, makatamaan ka sa Miguel, pumuskol. Napang kami di Jenes malenta, medyo pang rabi ka no tiya, ponsyon da. Medyo pang rabi Wendy Jenes. Napang kami katatatangkin ni Nanang di Jenes. Okay, ang moment ni Jenes nag-spooting akmet abasit. Tapno maornos met iti bukong medyo sukwar ka kaya pinuligada kiti sunflower di Jenes. Amom na ay pumada. Una panawin nyo di pumada pa ila. Yung ano nga, dati pumada nga at sunflower ko naman. Tana nga sunflower na dyan. Sakit tinagan natin nga pumada na dyan na yan. Sunflower ko naman, mga sunflowers. My God. Ano nga talaga sa kainin damit di Jenes? Dumanong kayo ay tanahod ko na itatang nililing di Jenes. Dumanong kayo baraw kuwantang. When di Jenes di pa nakakita nililing di hey nalapsat magkayam no baka rubuat nililing ko kunak hindi ako studya ko nakeng kaparaw ka napintas no masuotan nililing kung sa akin tinainom ko laing niya dahil toy ko kunak ni Jenes ka kung sa akin tinainom ko laing niya dahil toy. Wendy Jenes bunang pahay hindi ko manin ay tatanaw ko rin itatang na kinitatang di Jenes ka istagay tayo pahay ay taman di kayat ko tanaw ko naman itat may kaparaw titakin tatang nga datalate mo mga tagtagay anyakit din na yan mamaminsan laing baraw halang nga talong tumobra ay Wendy Jenes, kung natatang agyang ati apay ko baraw. Wentang, itagay mo. Mabartay ka ito, nyakit din na ya baraw. Si kay, auri ka danak siya. Ito ti mangyawid kan ka baraw. Napasi ng tatang. Nyakit ti barok ko na yan eh. Pabulunan miti kohog. Pabulunan pala. Sa kagpulutan. Mas datan at apritada nga babaw may asangir na ba punta tangwa hindi Wendy Jenes ay medyo ang muskulin natin ropang di Jenes na mayat na mayat Wendy Jenes pag mo sa lagi ninarasaas ni tatang nililing kinitatang di Jenes nga mangmanggay ko nga kita nili apo naisemmet si kakagate nagpinta sa pati pa nagkita kundi Jenes Wendy Jenes na makainom kagayam nagpindas ti palagkitam ti may nga babae di Jenes na ti gayam arak ti makasulbar kung anak di Jenes puri gayam no nakapsat ti babae no kainom kakasla pumintas di Jenes sa angkat hindi mo amanong
sika nang ibagamanong titinyaro. Dulatan Wendy Jenes, rumabi. Lagi din itong mga sang-sanga ihili ay nag-awitan. Awitan, medyo inyakit ti barok ka, madamdama ba na okit kay siya at di ba nagpatpatang may kiniatanawad. Inyakit, barok madamdama, itakay mo pa Niya pa hirata na madamdama ka sa bali man tagtuka na barao sa bali man ay. Wendy Jenes, rumabi. Ako mo na ako naman, teka kaon. Ako yung tantaw paraw, ako yung tantaw. Kung naman itatang di Jenes, teka kuntang, teka kuntang. Maraw kildag mo pa ila dyan kildag mo pa ila ang taringan na kanto tatang mo nagawin kaya kunamit ni tatang ni liling di Jenes. Wendy Jenes kapilita ay slate ay po pagamuhana di ay lihay nga ti bayaman na nakaong ti bayaman ni pilyong kay ti na palabas si dita ringen tatang ay wentang kung naman dililing ti Jenes. Wendy Jenes. Sumber kami inati pa nagsingot si ka ay among pala nga minidi ka awong pala ti kuryente awong pala kuryente di away bidi Jenes nga nagsingot nagsingot Wendy Jenes di pa na kay pasir ko ti king nga pagsilaw na kasala nagpintas di pa nagkita mo niliding ang di Jenes kasala Diyosa si ka pintas mo tanong Wendy Jenes hindi at bahin nagpintas ka liling thank you pinbungo kukuraw naman di Jenes. Wendy Jenes itinay tanga kundaway Nyak na po at ti Jenes ka na irakos ko mati mga tanya harug kaya tati bayan na. Hindi pagkamon di Jenes natumba kami hindi liling di Jenes. Pagkamon. Di pa nakatumba mi di Jenes kaya niya harug talagang mat ka. Ay, mapainda kami ati Jenes. Ay, pagkamon. Ay, manupin. Ay, liling. Unak mo na ti Jenes.
Wendy Jenes. Di tanga. Yang napuputan ni DJ Jenes ay kaputan ti ulaw ko na pagamuang. Maangot ko ba't yung gata kulon nga banglunan pagamuang DJ Jenes. Tangga napuputan. Ay, agagagayam ni Bining ni Liling DJ Jenes. Teka sila nag-nervyos si DJ Jenes. Nag-nervyos sila. Nag-nervyos sa DJ Jenes. Kasi inumot ko maating DJ Jenes may tabi. Malasang natatatan DJ Jenes ay kapilit. Ay, ulit nung ting-ting-ting-ting-ting-ting ganyan. Kung DJ Jenes ay hindi na puputan ng DJ Jenes nga. Ay, ang pimbiniso kami butin si kami. Anda kami di kasang DJ Jenes hindi pagamuhan. Hindi pagamakran ko na natarita ko DJ Jenes ka. Anya to mo marayo dahil. Una ditatang na DJ Jenes ka. Hindi dumartarang DJ Jenes. Hindi dumartarang nakiktuta ka. Ay, tatang. Una nilili. No di mo nga ikasahar. Tiyanak, pilyaw, tagtagbating ka. Ay, tatang. Ay, man, ikasar ka. Isa kasar ka. Wendy Jenes hindi masurusurutan di pagpagakaw na tatang may katatang ay kasar ko naklatang tagtagbatin na kanuman nakalasyaw na Wendy Jenes nakalasyaw na. Wendy Jenes kapilitan. Kasalapay dati na buyatahan na kita sa timbang ay si DJ Jenes nga tinang-usawang nga sigod. Hindi mo maalaktirin na. Hindi maalaktirin na kita. DJ Jenes nyata ka na ramida kami mukula din sa ating baraw kit inyang arahod kit ay itakder mo anililay kung naman itatangan din malagim po din dyan plano dan sama dahil tuy ko nagplano dan sama ay tanaham mo nga ikasar dyan nagbitagtagbating ka ko ng kapilitan na DJ na nagsilang tatalunasan na DJ na sa kapilitan ay kasar ka wala na tan DJ na Wendy Jenes naman tinaramitan. Iti met agon daw ay abalayan. Hindi abalayan mo titawagtan. Ay pag tutungtungan tayo iti na siya maramid abalayan. Wala abalayan ay. Asawa ti anak mi. Wendy Jenes kasla ko na dati nakita. Nagtulag na nang ito hingalalaki kung nagtulag na kung na di Jenes. Ay, siguro kagasat ko na malagip ko no uyawim gayam ti may sa babae di Jenes kasi sumputag maling kagasat mo kunada niya yung ating niya ti bagbag nga nag-isip nga pati kukukunan hindi na pamuti agikukuka dadalusan kung nakili ay agpay sumot di Jenes kada nakakurusing ngamin ay nakakurusing ay talo po lang kami tayan na di Jenes sa inya karon ating ko. Wendy Jenes, mamati ka nga ta ating.
nagpaspas ti amin na isa ka, ti managkasarmi ay talaga nga plinano da dagito plinano da iti na minsan nga inasaritan